May buntag diha. Kaninyong tanan. Maayong buntag ka pamilya. Mainit ha. Mga pa na yung kuang. Ako yung mainit. Hindi na. Dahil, hindi siya gitawag na chichong fan nila. Chichong fan. Hindi kong sulingan ay. Try lang. Sili o? Sili ko. Sili. Ni-try ako kaya di ko nanani kay sumpod. Total na. Mura pag wala ba sa live sa uban ba? Love live sa uban. Sumod. Sumod na. Ang sa ka sumpod? Mura ko ano lang. Humba ba? Dahil hindi matiga. Sumod na kayo. Ano siya diya? So you mean makalato? Depende, oy. Nakoy. Depende mo na. Nakoy. Dali na tayo sige naman. Happy na rin ka. Tamis pas kalamay. Walang pagbabago. Saan baga na itong dati akong mukuti ang buhok? Di tayo magbago. Di na ako kabalo sa lyrics. Yun lang. Kakapigin mo. Kahit magputing Ayun na. Basta nakanta yung pamagat. Yun. Kailangan din namin maalala yung buong niya. Oo, di ni kabalo sa lyrics. Di ba ang saya? Hindi na ka dahil. Ako, wala na kay daghan. Oh, ilang days na lang, Pasko na. Sure. November na gano'n. November na. Yes, nalang ganyan gusto, pero parang ako months pa. 1 month. Madaman na ito. More than Ate natin daghan. Diyan ang pizza ron. Gantiwan mo lang yan. Ay, uma. Ang taglatag mo. Kampan. Tulo ay mga patang. Usahay, ganahan ko mag-spread, pero usahay, di, ganahan ko plain. Kasi, simple lang siya pa. Kaya pati pinakain na simple. Pwede lang huwag na siya mag-inom ng gatas. Pwede rin. Pwede rin wala. Ano siya simple. Sa susunod, wala na akong kainin. Hindi. Ulit ka din sabi niya eh. Ang susunod, hindi na yan ang kakainin niya. Kasi
Sa restaurant siya mag-ano lang. Ah, di ba? Bongga. Yun ang totoo. Hindi. Kasi ganun siya kasi hindi kaya humble guys siya. Siya yung susunod na pagdaan ng buhay sa amin sa community. Ano ba? Pagdasal natin. Ang kanyang next journey of life. Good. Yun nga, gusto niya tumikim ng ano, luto ng Diyos. Oh, yun yung gusto niya. Anong klaseng luto? Ay. Yung nilaga? Higupit mo yun eh. Hindi, lahat. Pinapipili kasi siya kung saan kainin niya. Last meal of dinner. Yung maraming dish, o isa lang yung gusto niyang kakain, paborito niyang gusto kainin. Ay pinili ko pizza. Gusto na rin niya pizza, ganun siya. Oo, sabi ng boss ko. Tinatanong ako kung ano yung gusto kong kakainin sa dinner. Ay! Nahulog. Dinner niya. So, sobrang humble niya kasi pizza lang din pinili. Yun lang din gusto. Walang hugasan. Hugasan na, di ba? Kasi pag nagpili ka ng maraming dish, marami kang Marami hugasan pag marami yung mga ulam-ulam. marami ka lang. Wala eh, ulit ako pa po. Hindi na. Kumana kasi? Ang ko. Ito pala, akala ko tapos Pagkain na pa siya. ako kasi ano lang yun eh. Marami pa. Parang ito ko lang yung miss ko lang. Hindi naman yung life tinatay mo. Busog ka. Parang wala lang siya. Yung life lang yung sa inject ko. Ayan sa kumain. Madagdag na. Parang may buhay. Ha? Ang lucky ba gabi? Dahil kong zera. Kung simple na is positive, bawa, ka-exam complete, tapos pag gusto ko nila, number lang kami. Lucky. Nalagainiyag ka, ang lagot ko. Ano siya ka? Ano yung ito na yung Saan ba gagahapon eh? Tulog ka? Ay, kwarto ba? Ayos na yung bar. Ay, natitaron. Yung luggage niya. Wala katapusan ang ayusan to. Ilang araw na. Ilang araw na lang nagkatapusan. Ay, ilang araw siyang nag-aayos. Siguro sa last day ng pag-aayos. Bahala na lang yun eh. Siksikin na lang niya lahat yun. Kasi hindi pa daw talagang magkasya. Yung tuwalya niya, pinupugay na niya sa niya lagay eh. Nalagay na. Yung pala. Nalagay na pala lahat. Ang nalagay lang niya yung aso. Ano ba yun? Ano dito eh. Dito sa langin niya eh. Ang pinang problema niya, gusto niya eh. Dahil lang. Pag magkasyas bag niya, nadali niya daw. Pag hindi, may iwan niya ako. Mahal ba yung aso dahil eh? 5,000 na good. Oh. Ang mga pala tao. Bili 5,000 pesos sa 5,000 na lahat. Marami ko lang yung bayaran na siya tayo. Kung ako ang may nailat ah. Yan, may tila iyan ang yan. Dito ko na sa iyang asawa. Okay, hindi naman mamatiman doon. Hindi naman siya. Balik mo siya. Yung gatos Pilipinas, buka pala yung 50,000 kini. Pero ako ko katong gawa ha. Pero mama, oo nga, kailangan ko na yung kuha ng metapos. Lay na, dala yun, bulag na yun. Mga kanda na.
Yes. Luto ako ng Ang gusto laksa. ng laksa. Laksa is my favorite. Makakain ka. Mamaya guys, I show you how to cook my laksa. Pakita niya sa inyo. Okay. Pagkain niya may dasal eh. Yan, dasal. Kain. Ayaw sa siya pala sa daan niya. Gusto mag-asawa yung mapigil. Hindi naman pipigilan. Bumha man bumagyo. Yun na rin yung magandang opportunity na. Yes. From here, babalik ako sa bahay kubo namin. Yung bahay kubo na yun. Dati ang araw din bahay kubo. Di ba? Hindi natin alam. Ang buhay naman ng tao nagbabago. Kasi bilog ang mundo. Diba? Ito siya, yung lunch namin. Ako ang magluto nito. May palit ka ng panay ito po. Sarap to siya. Masarap, maanghang, and... Basta masarap. Pan, meron kaming practice maya. Deliver namin sa pamamahay nyo. Yung lahat lang ng manonood ha, pero wala. Wala din. Kailangan kasi ubusin ito kasi na. Ay, pag kumain kasama ko, kasi diet siya, sexy naman eh. Dahil man na to, Day. Ha? Babay na ta. Hmm? Ito, babay na ta. Isa? Mana na? Babay. Oh, sige, bye-bye. Magbabay ko yun. Pura sa iluminasyon. Okay. Bye guys! Thank you so much for watching my video. Oh. You can also like and subscribe my channel. Bye-bye. Thank Thank you you. for watching. God bless.